Kumusta mga bata? Sa araling ito, magsasanay tayong magbasa ng mga salitang may dalawang pantig. Handa na ba kayo? Halina't matuto! Pi-ga, piga. Pila, pila. Pinya, pinya. Sili, sili. Sipa, sipa. Sira, sira. Tiya, tiya. Tiyo, tiyo. Bola, bola. Bolo, bolo. Bota, bota. Boto, boto. Goto, goto. Lobo, lobo. Lolo, lolo. Yo, yoyo. Bula, bula. Buko, buko. Dugo, dugo. Dulo, dulo. Dumi, dumi. Kubo, kubo. Kuha, kuha. Kuko, kuko. Luma, luma. Lupa,
lupa, ya, luya, no, nuno, nguso, pusa, tuka. Magaling mga bata! Tandaan na ang laging pagbabasa ay nakakapagpahusay. Hanggang sa susunod nating aralin, paalam!